So yun, what's up mga kagamba? Welcome back to our channel. So, meron tayong palaban dito si Tatay Mendo. So, bago tayo magpalaban, shoutout muna kay Froilan, Dwayne, at kay Jake Vizcara. So, ayun mga kagamba, panoorin na natin to. Lalabanin natin. Tagalog pa rin to mga kagamba. Yung pinili natin yan. Ayan o. Yun na may isa. Yan. Medyo malabo. Ayaw mo punta yan. Tandaan, papalapit yan. Yan. Judak ng konti isa. Tingnan natin. May mga lob yan mga kabay. May mga mintulog yan. Op, muulok. Kita nyo yung mga lob niyan mga gamba. Walang tigil na bakbakan. Kahit na huling hininga na niya, hindi siya tatakbo. Madidiin yung mga kagat. Binilot ka agad yung isa. Ayan. Galing. Tagalog yan mga kagamba. Kung Tagalog lang din kalaban nyo yan, ipipili ko kayo rito. Kaya lang siyempre may presyo ng konti. Ihahanda namin yung panglaban nyo. Yan. Sin nyo. Ang bilis ng laban. Shout out sa'yo Eduardo's ML. Kay Mitt Roset. Ayan, Street Fighter, si Idol Street Fighter, nagparamdam siya. Si Listen to Me, Damang Vlogger, Dennis Ramos, si Gagamboy ng Tarlac, si Gagambal TV, at saka si Jake Vizcara. Ayan. Salamat sa inyo mga gagamba. Shoutout sa inyo.